ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ano man ang ating kulay, hugis at katayuan sa buhay, lahat tayo ay may karapatan na umibig. Walang ibang magdidikta sa nilalaman ng ating puso dahil tayo lamang ang nakakaalam ng itinitibok nito. Ikaw kabarangay, nakilala mo na ba ang taong idinidikta ng iyong puso? Dear Papa Dudut, maikli lamang ang buhay at eto minsan ang nakakalimutan natin. Masyado tayong tutok sa mga pangarap natin sa hinaharap sa puntong hindi na natin na-enjoy ang mga blessing na meron tayo kasama ang mga mahal natin sa buhay. Kaya naman ako hanggat makakaya ko ay palagi akong naglalaan ng oras para sa pamilya ko. Papadudot ako nga pala si Reman, 45 years old mula sa Caloocan at nakapangasawa ng isang napakagandang African-American na dalaga, si Zuri. Una kaming nagkita ni Zuri sa debut party ng pinsan ko taong 2006. Unang sulyap ko pa lamang sa kanya ay agad nang naakit ang puso ko sa taglay nitong kagandahan. Nakakabighani kasi ang mga ngiti nito habang sumasabay ang kanyang katawan sa mga saliw ng tugtugin ng gabing yon. Matangkad siya, ang kulay ng balat nito na mayahalin tulad ko sa kulay ng barakong kape, ang pinaka nangibabaw sa lahat. Buong gabi ay wala akong ibang ginawa kundi ang magnakaw ng tingin sa direksyon niya kasama ang mga kaibigan nito. Si Zuri ay bisita ng panganay na kapatid ng debutante. Maliban sa kanya ay may dalawa pa siyang kasamang foreigner. Dahil likas na sa akin ang makisalamuha sa mga tao, ay hindi ko na napigilan ang ipakilala ko ang sarili ko sa kanilang grupo. 27 years old lamang noon si Zuri nung una ko siyang nakilala. Pareho kami ng edad at first time lang daw nilang magbakasyon sa Pilipinas matapos silang imbitahan ng pinsang ko na nakilala nila noong nagpunta sila sa Thailand. Medyo mahiyain si Zuri, Papa Dudut. Pero hindi ko makakalimutan ang gabing yon dahil first time lang na tumibok ang puso ko para sa isang estranghero, Papa Dudut. Eric, halika na. Umuwi na rin tayo. Kanina pa kaya ako kating-kating umuwi. Saan ka ba galing? Naikot ko na tong buong lugar, di kita mahagilap. Kanina pa tapos yung party ah. Hinatid ko lang sina Zuri. Bumalik na sila sa hotel nila. Zuri? Sinong Zuri? Yung bisita ni Insan. Sayang, hindi mo sila nakilala. Ang ganda nun tol, foreigner. Kaya naman pala di kita mahanap eh. Babae na naman pala yung inatupag mo. Seryoso, kapag nakita mo siya, para ka nang nakakita ng anghel. Lahat naman ng babaeng nakikilala mo maganda sa mata mo. Parang wala ka ng standards eh. Lahat na lang maganda para sa'yo. Hindi, iba tong si Zuri. Sobrang ganda niya tol. Ngayon lang ako humanga sa isang black beauty. Parang na-inlove na nga kagad ako eh. Black Beauty? Teka, ito bang bisita ni Insa na sinasabi mo? Yan yung mga foreigner? Oo nga. Kasasabi ko lang na foreigner eh. Hindi ka ba nakikinig? Yung Black American. Siya yung Zuri na sinasabi ko. Ah, nakita ko na sila nung nakaraan. Pinakilala sila sa akin ni Insan. Nung bagong dating lang sila dito. Talaga? Bakit hindi niya pinaalala sa akin? Ewan, di naman planado yung pagkikita namin eh. Nagpasundo kasi sila. Nasiraan sila ng sasakyan sa airport mismo kaya ako na yung tinawagan ni Insan. Siguro alam niyang nasa malapit lang yung trabaho ko. Ako nagatid sa kanila papunta sa hotel. Eh di nakita mo na si Zuri. Ano masasabi mo sa kanya? Maganda di ba?
Maganda naman pero mas type ko yung kasama nilang puti. Yung mas bata. Mas malapit sa edad ko eh. Basta sa akin, kay Zuri ako. Sa kanya unang tumibok tong puso ko. Nasa kanya nga lang atensyon ko buong gabi. Ang OA nung unang tumibok ang puso ah. Totoo nga. Daig ko pang nagayumay. Kulang na lang dukutin ko tong puso ko para ibigay mismo sa kanya eh. Parang timang to. Oo na, gusto mo na siya, gets ko na. Nagiging OA ka na masyado eh. Baka mamaya niyan, ma-turn off sa'yo yung tao. Ganun pala talaga yung tinatawag na love at first sight, no? Nung magkasama kami kanina, lumilipad na kagad yung utak ko sa future naming dalawa eh. Ang tanong, single ba siya? Oo, single daw siya. Walang asawa, walang boyfriend, walang nanliligaw, walang sabit. O anong plano mo niyan? Babakuran mo na. Di ko nga alam eh. Nakalimutan ko nga kunin yung Facebook account niya. Minessage ko na si Insan pero hindi pa siya nagre-reply. Busy na siguro sila ngayon. Hanapin mo na lang. Oo nga, ganun na lang. Nga pala, nabanggit din sa akin ni Insan na nagsusulat yung mga yun ng kung ano sa internet. Vlog ata tawag dun. Nakwento nga sa akin yung vlog na yan. Balita ko pa, mahilig sila mag-travel na magkakaibigan. Ang kwento ni Insan, sa Thailand niya nakilala yung lalaking foreigner na nakasama nila. Boyfriend niya ata yun eh. Talaga? Oo, tapos yung babaeng sinasabi ko na type ko, kapatid yun ng boyfriend niya. Si Zuri naman kaibigan nila. Kaya naman pala sweet na sweet sila kanina eh. Boyfriend pala ni Insan yun. Ano sa tingin mo? Imbitahan kaya natin sila sa bahay. Ano naman gagawin nila dun? Eh di pakainin natin na masasarap na pagkain Pinoy. Mag-inuman, ganun. Eh dapat inimbitahan mo na sila kanina nung magkakasama pa kayo. Ngayon ko lang naisip eh. Daan kaya tayo sa hotel nila? Wag na, sa susunod na lang. Inaantok na ako eh. Gusto ko nang umuwi. O sige, imi-message ko na lang si Insan. Pero parang malabo na pala mangyari yun. Kumpleto na yata itinerary nila eh. Bakit? Saan ba sila sunod na pupunta? Palawan yata. Hindi ko lang alam kung kailan. Gano'n ba sila katagal dito sa Pinas? Alam mo kuya, sumingit ka na lang sa schedule nila. O kaya sumama ka sa mga lakad nila. Total, close mo naman na yata sila eh. Kapag nakuha ko na yung Facebook ni Zuri, tatanungin ko yan. Maganda siguro kung ipasal ko sila no? Bago sila umuwi. Bahala ka. Gawin mo kung ano gusto mong gawin. Pwede ba umuwi na tayo? Pasara na talaga tong mga mata ko eh. O sige, tara na. Ikaw mag-drive ah. Hindi ka na ba lasing? Hindi naman ako nalasing kaya pwede ako mag-drive ngayon. Konti lang ininom ko kanina. Sinabayan ko lang sila. O sige. Iuwi mo ako ng maayos ah. Basta ako sa biyahe pa lang pauwi, matutulog na ako. Pagkatapos ng debut party ng pinsan ko ay agad na lumipad papunta ng Coron, Palawan ng grupo nila Zuri. 3 araw sila nagstay doon bago nila naisipang bumalik sa Maynila. Noong time na yon ay kinukulit ko na ang pinsan ko para malaman ang Facebook account ni Zuri. Hindi ko alam kung bakit pero sobrang attracted talaga ako sa kanya, Papa Dudut. Kinontak ko si Zuri sa Facebook matapos kong makuha ito sa pinsan ko. Saka ako nag-offer na ipasyal sila sa Maynila bago sila bumalik ng US at pumayag naman sila. Nagpunta kami sa Intramuros Rizal Park National Museum at kung saan-saan pa, Papa Dudut. Sa maikling panahon ay mabilis kaming nakabuo ni Zuri ng pagkakaibigan. Pagka-uwi ni Zuri sa sarili niyang bansa ay nagpatuloy ang komunikasyon naming dalawa. Mula sa pagiging mahiyain noong una ay unti-unti kong nakuha ang loob nito hanggang sa nakapag-open na siya sa akin tungkol sa kanyang buhay. Immigrant sa mga magulang ni Zuri, 2 years old pa lamang siya noong lumipat sila sa Amerika para doon na permanenteng manirahan. May 2 siyang kapatid at dati siyang preschool teacher bago niya naisipang iwan ng propesyon na yon para maging full-time travel blogger. Matapos ang 5 buwan na komunikasyon namin, ay sinubukan kong ligawan si Zuri. Hindi ko inaasahan na sasagutin niya ako, Papa Dudut. Nagkaroon kami ng long distance relationship at matapos ang 1 taon, simula noong una kaming magkita ay muling bumalik sa Pilipinas si Zuri para bisitahin ako, Papa Dudut.
Daming alikabok. Ilang taon na bang hindi napupunasan tong mga to? Kuya, lalabas ako. Pairam ng kotse. May papabili ka ba? Wala naman. Kunin mo na lang yung susi sa bag ko. Nandyan, nakapatong sa lamesa. Teka, totoo ba tong nakikita ko? Ano? Totoo nga, Lin. Yung ginagawa mo? Naglilinis ka? O bakit? Kumakasita ka para ngayon mo lang ako nakita naglinis ha. Oo, ngayon lang talaga. Anong nainom mo? Ba't bigla kang sinipag? Ipuin ko nga yan noo mo. May sakit ka ba? Uy! Ano ba ginagawa mo? Doon ka nga. Wala akong sakit. Eh bakit ka naglilinis? Ano, kabilugan ba ng buwan mamayang gabi? Nagkaroon ka na ba ng spiritual intervention kaya masipag ka na ngayon? Darating na sa linggo si Suri. Nakakaya kung madatatnan niya itong bahay na madumi. Kaya nagje-general cleaning ako ngayon. Magbabakasyon ulit si Zuri? Oo, namiss siya daw ako eh. Naks! Sabihin mo magdala siya ng pasalubong ha. Kahit chocolate lang, masaya na ako. Si Raulo, maya ka naman. Alam na ba nila mama at papa? Hindi pa. Gusto ko silang isurprise. Mabuti naman na isipan mo siyang ipakilala. Tagal mo ring tinago yung relasyon niyo eh. Hindi ko naman tinago. Hindi lang ako nagkukwento. Saka, hindi rin naman nagtatanong sila mama at papa. Kaya hindi ko na rin sinabi. Pagdating ni Suri, magugulat na lang sila. Ayos! Kasama niya ba yung mga kaibigan niya? Sabihin mo sa kanya magdala siya ng kaibigang single tapos pakilala niya sa akin. Wala siyang kasama. Solo lang siya ngayon. Ako lang naman yung dadayuhin nun eh. Sayang naman. Eh magtatagal ba siya rito? Mga 2-3 linggo siguro. Depende. Saan siya tutuloy? Dito sa atin? Oo. Inoffer ko na tong bahay since mag-isa lang naman siya. Masyadong magastos kapag nag-check-in pa siya sa hotel. May extra naman tayong kwarto rito eh. Saka maganda na yung para makabanding niya sila mama. Talagang seryoso ka na dyan sa Zuri na yan ha? Ito na talaga yung tol. Siya na talaga. Sandali lang. Kaya ba siya uuwi kasi magpapakasal na kayo? Si Raulo hindi pa. Mag-iisang taon pa lang kami. Kasal na kagad. Gusto lang talaga niya ako makita kasi syempre, nung last nakita namin, hindi pa kami. Gusto niya siguro makatikim ng ano mo. Ano? Ng pagmamahal mo. Alam mo na yun. Loko-loko ko talaga. Isi-celebrate lang namin yung anniversary namin bilang magkarelasyon. Sus, kunwari ka pa. Basta, ipakita mo sa kanya ang galing ng mga lalaking Pilipino ha. Yung tipong di na siya babalik sa bansa nila pagkatapos. Kung ano-ano pa pinagsasabi mo dyan. Umalis ka na nga. Ginugulo mo lang ako eh. Marami pa akong lilinisin dito. Sama mo na rin yung kwarto ko. Total, once in a blue moon ka lang naman maglinis eh. Ano ka? Sinuswerte? Linisin mo sarili mong kwarto. Akala ko ba general cleaning yan? Di ba pag general cleaning, buong bahay yun? Kasama mga kwarto? Sige, lilinisin ko kwarto mo. Bayaran mo kung 1,000. Ay, ako na lang pala maglilinis. Pero seryoso kuya. Congrats sa bago mong relasyon. Tagal mo ring naghanap ng maayos na babae para sa'yo eh. Sana sa pagkakataong to, tama na yung babaeng pinili ng puso mo. Salamat. Sana nga si Suri na talaga. O i-claim mo na yan. Hirap mo pa namang alagaan kapag sawi ka sa pag-ibig. Bumabagsak mundo mo kapag broken-hearted ka eh. Hindi na ulit mangyayari yun. Sisiguraduhin ko si Suri na talaga ang makakasama ko habang buhay. Huwag mong siguruhin, gawin mo. O sige na, mauna na ako. Wala ka talaga ipabibili? Wala nga. Mag-ingat ka na lang. Okay, sige. Alis na ako ha. Papadudod, sobrang excited ko noon sa pagdating ni Zuri. Pinagandaan ko yon ng mahabang panahon dahil ipinangako ko sa kanya na pagbalik niya ng Pilipinas ay formal ko na siyang ipapakilala sa mga magulang ko bilang girlfriend. Pero ang sana'y masayang pagpapakilala na inaasahan ko ay nauwi sa isang malaking disappointment. Hindi nagustuhan ng mga magulang ko si Zuri bilang girlfriend ko. Ang dahilan nila kung bakit ayaw nila sa nobya ko ay ang kulay ng balat nito. Hindi daw ako bagay sa kanya. Nagulat ako dahil hindi ko inaasahan ang pagiging racist ng mga magulang ko, Papa Dudut. Sobrang nadismaya ako noong nalaman kong kulay ng balat ni Zuri lang ang dahilan kung bakit sila tutol sa relasyon namin. Nirason pa nila na gusto nila ng Pinoy na manugang kahit na ang totoo ay sobrang saya pa nila noong minsang nagkaroon ako ng girlfriend na Koreana. Hiyang-hiya ako noon sa inasal nila sa harap ni Zuri, Papa Dudut. Sa halip na mainit na pagtanggap,
ang ipakita nila dahil sa wakas ay nagkaroon na ulit ako ng bagong karelasyon. Matapos ang mahabang panahon ay mas malamig pa sa yelo ang naging turing nila kay Zuri. Papa Dudut, doon na po nagsimulang magkaroon ng lamat ang relasyon ko sa mga magulang ko. Kahit na ayaw nila kay Zuri ay pinaglaban ko ang pagmamahal ko para sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, celebration noon ni Ayesha para sa kanyang 8th birthday bilang isang pamilya na kami na mahilig mag-travel ay sa Batanes po kami nagpunta. Matagal na yun sa bucket list ni Zuri na travel destination na gusto niyang puntahan. Ilang buwan naming pinag-ipunan ng bakasyon na yon pero hindi ko inaasahan na ang bakasyon na yon pala ang sisira sa masaya naming pamilya. Papa Dudut, nalunod si Zuri sa huling araw namin sa Batanes. Naiwan kami noon ni Ayesha sa hotel para mag-ayos ng gamit samantalang nagpaalam naman ang asawa ko na maliligo lamang sa dagat saglit bago kami tuluyang umalis. Nung napansin kong ilang oras na ang lumipas, Papa Dudut, ay nagulat ako sa mga kaganapang yon. Papa Dudut, hindi biro ang ginastos ni Zuri para lamang makabalik sa Pilipinas. Alam kong mahal ang plane ticket nito kaya hindi ko hinayaang masayang ang pera at effort niya para lamang madalaw ako. Ayoko masira ang bakasyon niya dahil lamang sa pagiging judgmental ng mga magulang ko. Kaya ang ginawa ko na lamang ay nag-decide ako na i-check-in siya sa isang hotel. Pagkatapos noon ay pinasyal ko si Zuri sa mga lugar na hindi pa niya napupuntahan sa Metro Manila. Nagpunta rin kami sa Tagaytay at doon namin in-enjoy ang isa't isa. Papa Dudut, mabilis na nagustuhan ni Zuri ang Pilipinas. At kaya naman noong 3rd anniversary namin ay nag-decide siya na sa Pilipinas na lamang tumira. Umupa kaming dalawa ng sarili naming apartment at bumukod kami sa sarili kong pamilya. Naging maganda naman ang pagsasama namin ni Zuri, Papa Dudut, maliban sa mga magulang ko na hindi pa rin tanggap ang relasyon namin. Ay wala na kaming ibang naging problema pa. Sa loob ng 5 taon naming pagsasama bilang magkasintahan ay nagpasya na nga po kaming dalawa na magpakasal na, Papa Dudut. Kuya, nandito na ako. Ang tagal mo. Kanina pa ako nag-aantay dito. Anong balita kay Zuri? On the way na raw sila. Sigurado ka ba? Oo, nakausap ko siya sa phone kanina lang. Kung bakit kasi ayaw pang sumabay sa akin kanina eh. Civil wedding lang naman itong mangyayari. Pagbigyan mo na yung bride mo. Pinaghandaan daw niya yung araw na to. Kasi gusto ka raw niya ma-surprise sa magiging itsura niya ngayon. Talaga ba? Oo. Siyempre, kahit na hindi to tradisyonal na kasal, kahit na civil wedding lang kayo, importante pa rin tong araw na to para sa inyong dalawa. Kaya huwag ka masyadong nagpapanik dyan. Masisira lang mood mo lalo. Baka kasi hindi sila makabol sa schedule. Hindi lang kami ang ikakasal ngayong araw. Kuya, ano ka ba? Araw mo to. Huwag mo sirain dahil lang sa pagiging aburido mo. Kasado na lahat. Huwag ka naman problema. Lalo na meron akong good news na dala para sa'yo. Good news? Anong good news yan? Kaya ako na-late ng konti kanina kasi may unexpected guests ka. Sino naman? Konti lang naman na inimbitahan namin ngayon ah. Sigurado ako matutuwa ka kapag nakita mo sila. Abangan mo na lang kung sino yung mga darating mamaya. Mas lalo lang ako magiging aburido niyan. Huwag mo na kasi akong pinapakaba. Kabado na nga ako eh. Sabihin mo na lang kung sino. Ano ba yan? Di wala nang thrill. Sabihin mo na kasi. Pupunta raw sina mama at papa sa kasal nyo ni Zuri. Talaga? Darating sila ngayon? Oo! Kaya ako na-late kasi tinulungan ko pa sina mama at papa na mag-ayos. On the way na sila. Pero akala ko ba hindi sila pabor na ikasal kami ni Zuri? Matagal na yun, kuya. Sabi ko naman sa'yo, matatanggap din nila si Zuri kapag nagtagal eh. Tsaka miss ka na nung mga yun. Simula nung umalis ka sa bahay, lagi sila nakikibalita sa akin tungkol sa'yo. Kaya nga nung nalaman nila na ikakasal ka na, nag-usap silang dalawa. Wala naman silang choice eh. Tsaka hindi ka na bata. Hindi na nila kontrolado buhay mo.
parte na ng buhay mo si Zuri. Kaya kung gusto ka nilang makasama ulit, dapat kasama na rin dun si Zuri. Para na kayong package deal eh. Hindi pwedeng mawala yung isa. Sigurado ako matutuwa nito si Zuri kapag nakita niya sina mama at papa mamaya. Salamat tol! Wala yun, pamilya tayo eh. Meron man konting hindi pagkakaintindihan pero sa huli, tayo rin naman na magsusuportahan. Ay, ito na talaga yun. Ikakasal na ako tol! Congrats kuya! Masaya ako para sa'yo. So, kumusta naman ang feeling? Maliban sa pagkaparaning, ano pang nararamdaman mo ngayon? Halo-halo na eh. Masaya, kinakabahan, nostalgic. Kasi parang kailan lang nung ipinapanalangin ko tong araw na to. Tapos eto na ngayon mismo. Mangyayari na yung matagal kong dalangin. Pero higit sa lahat, excited ako sa magiging bagong buhay namin ni Zuri. Sana magkaanak kayo agad para magkaroon na ako ng pamangkin. Agad ba ka mo? Nagawa na ng paraan yan. Teka, wag mo Buntis ba si Zuri ngayon? Oo, nadali mo. Buntis nga si Zuri ngayon. Magiging tito ka na. Talaga? Ang bilis naman natupad ng hiling ko. May hipag na ako tapos magkakaroon pa ako ng pamangkin agad-agad. Nice! Kaya naman pala excited ka eh. Pero sikreto na lang muna natin yun ha. Saka na lang natin sabihin yun sa publiko kapag ready na si Zuri. Sa publiko? Feeling artista. Sige, huwag kang mag-alala. Ligtas ang sikreto nyo sa akin. Salamat. Tara na sa loob. Doon na lang tayo maghintay. Papa Dudut, hindi agad-agad pero unti-unti ring naging open ang mga magulang ko kay Zuri. Mabuti na lamang at never nagtanim ng sama ng loob ang asawa ko kina mama at papa. Matapos nilang malaman na nagdadalang tao si Zuri ay sila na mismo ang nag-alaga sa kanya. Maya't maya ang pagdalaw nila noon sa apartment namin, lalo na si mama, para dalhan kami ng pagkaing niluto niya. Marami din siyang ibinigay na advice kay Zuri para mapangalagaan ito ang katawan niya habang nagbubuntis. Papadudot 2 years na noong naninirahan si Zuri sa Pilipinas pero patuloy pa rin ang culture shock niya na nararamdaman sa bansa natin. Nagulat siya na marami palang pinapaniwala ang pamahiin ng mga Pinoy kapag buntis. Pinagbawalan kasi siya ni mama noon na manood ng mga horror na palabas, lalo na mga zombie movies, para hindi raw magmukhang pangit ang anak namin. Bawal din siyang umistambay sa tabi ng pinto dahil may hirapan daw siyang mag-labor. Kailangan daw niyang makinig ng classical music para maging matalino ang bata. Pinagtawanan lang namin ni Zuri ang mga pamahiin na yon, pero bilang respeto na rin ni Zuri sa mama ko ay sinunod pa rin niyang mga ito. Matapos nga ang 9 na buwan ay nanganak na rin po si Zuri at pinangalanan namin siyang Ayesha. Noong araw na naging ama ko, ay isang sinumpaang pangako ang ginawa ko sa sarili ko, Papa Dudut. Nangako ako na hanggang sa huling hininga ko ay aalagaan, babantayan at sosuportahan ko ang mag-ina ko. Yun nga po ang ginawa ko sa mga sumunod na taon. Ginawa namin ni Zuri ang lahat para magkaroon kami ng masaya at malusog na pamilya. Saglit lang, nandyan na! Oh, Eric! Anong meron? Napadalaw ka? Galing ako sa mall, may binili akong laruan para kay Ayesha. Dinaan ko na rito kasi baka di ako maka-attend sa birthday niya sa Makalaway. O eto. Salamat, nagabala ka pa. Halika, pumasok ka muna. Kumain ka na ba? Oo, katatapos lang. Ang kalat naman ng bahay niyo. Saan ako pwede maupo nito? Usog mo na lang yung mga libro dyan. Biglang nakaisip si Zuri na palitan tong ayos ng sala eh. Ewan ko ba ron? Baba ko na muna tong mga libro ah. Lagay ko rito. Nasaan nga pala yung pamangkin ko? Sayang, hindi mo na naabutan. Nandun na sa kwarto. Mahimbing na ang tulog. Kakatulog nga lang eh. Aga naman matulog nun. Nung oras pa lang ah. Napagod sa kakalaro eh. Hindi na nga nakapaghapunan. Eh si Zuri nasaan? Naliligo. Napagod din yata sa pag-ayos ng gamit kaya ayun. Ipinagpabukas na lang yung sinimulan niya.
Ano palang meron? Bakit hindi ka makakapunta sa birthday ni Ayesha? May lakad kami ng girlfriend ko eh. Out of town kami. Hindi ba pwedeng i-risked na lang yan? Panigurado hanapin ka ni Ayesha sa birthday niya. Di pwede kuya eh. Importante tong pupuntahan namin. Mas importante kaysa sa pamangkin mo? Ay, sandali lang ah. Saan ko ba nailagay yun? Ang alin? Yung ano? Ayun. O eto. Salo. Ano to? Invitation yan para sa inyong tatlo ni Nazuri. Invitation para saan? Basahin mo kasi. Hawak-hawak mo na nga eh. We cordially invite you to… Sandali lang. Ikakasal ka na? Oo kuya. Next month na. Talaga? 3 years pala kayo na syota mo ah. O ano naman masama ron? Kung nagmamahalan naman kami, ba't pa namin patatagalin? Kung sa bagay nga naman, congrats! Yung lakad namin ng girlfriend ko sa Makalawa, fitting ng wedding gown niya yun, kaya di pwedeng i-risked. Alis din kasi yung tatahi. Pagkatapos naman ng fitting, uuwi kami sa pamilya niya. Mamimigay ng imbitasyon. Kaya naman pala napaaga na ipabigay mo ng regalo kay Ayesha eh. Naks, mukhang ako naman na magkakaroon ng pamangkin ah. May laman na ba? Wala pa, matagal pa yan. Huwag ka masyadong atat. Ikaw dapat tinatanong ko niyan eh. Kailan ba masusundan si Ayesha? Mukhang malabo na mangyari yan. Ha? Bakit naman? Isa lang ata ang plano ni Zuri na anak eh. Ayaw niya daw ng marami kasi mahirap daw buhayin. Sa bagay, mas madaling mag-alaga ng isang bata lang. Parang ganun din yata yung girlfriend ko eh. Maliit na pamilya lang yung gusto. So kuya, maiba ako. Anong may papayo mo sa akin ngayon bilang magkakaroon na rin ako ng pamilya? Meron bang mga dapat tsaka hindi dapat na gawin? Ba't kailangan mo pang tanungin yan? Hindi ba dapat? Prepared ka na sa mga ganyang bagay. Bago ka ikasal, dapat alam mo na yung mga dapat gawin. Siyempre, ikaw yung may experience na eh. Maganda rin na bigyan mo ako ng advice para sa mga bagay na hindi ko pa alam. Kanya-kanyang buhay naman yan eh. Iba ka, iba rin ako. Iba ang girlfriend mo, iba rin si Zuri. Basta may papayo ko lang sa'yo, mahalin mo magiging asawa mo. Mahalin mo siya at igalang katulad ng pagmamahal at paggalang na ginagawa mo sa sarili mo. Kapag nag-isang dibdib na kayo, hindi na lang sarili mong iisipin mo. Iisipin mo na rin ang kapakanan ng asawa mo, mga pangangailangan niya, kagustuhan, problema, pangarap, at kung ano-ano pa. Ganyan ba kayo ni Zuri? Oo! Maganda ang komunikasyon namin mag-asawa, kaya masaya kaming dalawa. Magbigayan lang kayo. Kung may hindi man pagkakaintindihan, solusyonan nyo na maayos. Kung maaari, iwasan nyo magkatampuhan. Itatanim ko yung payo mo sa puso ko, kuya. Salamat ah. Walang anuman, tol. Papadudod, hindi na nga po nasundan pa si Ayesha. Ayon kay Zuri ay kontento na siyang magkaroon ng isang anak. Ayaw daw kasi niyang magkaroon ng maraming anak dahil karaniwang yon ang nagiging sanhi ng paghihirap ng mga tao. Sa mga bansang napuntahan niya ay lagi siyang nakakakita ng mga batang walang maayos na buhay. Walang magulang, walang bahay na masisilungan. Ayaw na raw niyang makadagdag sa overpopulation na pinagdadaanan ng mundo. Agree din naman ako sa kagustuhan ni Zuri, Papadudut. Mas maaalagaan niya, Papadudut, at mabibigyan nito ng magandang buhay ang magiging anak namin dahil makakapag-focus kami. Mabilis nga po na dumaan ang 3 pang taon. Ang dating baby namin ni Ayesha ay mabilis na naging makulit na 6 years old. Natatandaan ko pa nga na binantayan siya ng mama niya sa unang linggo ng klase nila dahil first time niyang mawalay sa nanay niya. Papadudot, mahirap ang naging buhay ni Ayesha sa eskwelahan nila dahil sa kulay ng balat niya. Siyang naging tampulan ng tukso ng mga kaklase niya. Siya kasi ang laging stand out dahil sa kakaibang features nito. Marami kasi siyang namana mula sa kanyang ina katulad na lamang na magandang balat nito at makapal at kulot na buhok. Dumating nga noon sa puntong ikinahiya niya ang sarili niya dahil sa pagiging racist ng mga kaklase niya.
Ganon pa man, Papa Dudut, ay ginawa namin ni Suri ang lahat para maibsan ang nararamdaman ng anak namin. Ipinaramdam namin sa kanya na lagi kaming nariyan para samahan siya sa kalungkutan, Papa Dudut. Hindi rin kami nagkulang sa pagpapaalala sa kanya na walang mali sa kanya. Ang mali ay ang pagiging ignorante ng mga tao sa paligid niya. Naging matatag ang pamilya namin sa mga sumunod pang taon ng buhay naming pamilya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Celebration noon ni Ayesha para sa kanyang 8th birthday bilang isang kaming pamilya na mahilig mag-travel ay sa Batanes nga po kami nagpunta. Matagal na yon sa bucket list ni Suri na travel destination na gusto niyang puntahan. Ilang buwan naming pinag-ipunan ang bakasyon na yon pero hindi ko inaasahan na ang bakasyon na yon pala ang sisira sa masaya naming pamilya. Papa Dudut, nalunod si Suri sa huling araw namin sa Batanes. Naiwan kami noon ni Ayesha sa hotel para mag-ayos ng gamit samantalang nagpaalam naman ang asawa ko na maniligo lamang sa dagat saglit bago kami tuluyang umalis. Noong napansin kong ilang araw na ang lumipas at hindi pa bumabalik si Suri ay nagpunta ako sa dagat para hanapin siya. Isang kaguluhan ang napansin ko sa tabing dagat. Osyoso ako sa mga tao at nalaman kong isang babae raw ang nalunod. Noong narinig ko ang description nila sa babae ay biglang nanlamig ang katawan ko, Papa Dudut. Sinubukan kong tawagan ang cellphone ni Suri pero naiwan pala ito sa hotel. Kabado ay pinuntahan ko ang ospital kung saan ay tinakbo ang babaeng nalunod at doon ko nga po nakumpirma na si Suri ang babaeng tinutukoy nila. Papa Dudut, pumunta kaming Batanes ng buo pero umuwi kaming kulang na ng isa. Nalagasan ng pamilya namin. Napakalaki ng puwang na iniwan ni Suri sa buhay namin ni Ayesha. Pakiramdam ko ay sa Batanes na natapos ang masayang buhay namin. Pagkatapos noon ay naging blurry na ang mga alaala ko sa mga sumunod na taon. Napabayaan ko na ang anak ko pati na rin ang trabaho ko. Noong nakita ni Eric ang estado ko ay hinikayat niya akong kinamama na muna kami tumira ni Ayesha para may magbantay sa bata. Tinulungan ako ng pamilya ko para makatayong muli sa sarili kong paa at malaki ang pasasalamat ko na hindi nila kami pinabayaan sa mga nagdaang taon, Papa Dudut. Pwede pong ako na lang ang mag-light ng candle ni Mama? O sige, mag-ingat ka sa apoy ha, para hindi ka mapaso. Opo. Yan, may candle na si Mama. Pa, bakit po kailangan natin ng kandila kapag nagpupunta tayo dito sa sementeryo? Ang sabi nila, kailangan natin magsindi ng kandila para magkaroon ng ilaw yung spirit ng mama mo. Bakit po? Madilim po ba sa heaven? Hindi naman, pero kapag nagsindi tayo ng kandila, nakikita yun ng mama mo sa heaven. Ibig sabihin, naaalala natin siya. Kailangan pala araw-araw ako mag-light ng candle para makita ni Mama na namimiss ko na siya. Alam mo, hindi mo na kailangan ng kandila para lang maipaalam mo sa mama mo na miss mo siya kasi araw-araw naman niyang nare-receive yung prayers mo para sa kanya. Talaga po? Oo naman. Lagi kanyang pinapanood mula sa heaven, kaya dapat lagi kang good girl. Ikaw po, Papa, miss mo na rin ba si Mama? Siyempre naman. Kahit ilang taon na lumipas, palagi ko pa rin siyang namimiss. Walang araw na hindi siya pumapasok sa isipan ko. Siya na ang buhay ko eh. Kaya nung nawala siya, malaking parte rin ng buhay ko ang nawala. Ano po yung namimiss mo kay Mama? Marami. Yung luto niya na hanggang ngayon, hindi ko pa rin makabisa ang pangalan. Sobrang miss ko na yun. Ano pong luto yun? Hindi ko alam kung naaalala mo pa. Pero lagi siya nagluluto nun ng karne ng baka, nakakaiba yung sabaw. Sayang, hindi man lang niya naituro sa akin yung recipe nun. Favorite daw yun ng mama mo nung bata pa lang siya.
Lagi daw yung niluluto ng mama niya. Sa pagkakaalala ko, sikat yun sa bansang pinanggalingan niya eh. Saan po bang bansa galing si Mama? Sa Amerika na siya lumaki pero ipinanganak siya sa Namibia. Doon yun sa South Africa. Kaya minsan kakaiba yung luto ng mama mo. Kasi pinaghahalo niya yung kultura nila sa kultura nating mga Pilipino. Sayang wala na po akong maalala sa mga niluluto ni Mama dati eh. Hayaan mo, susubukan ko mag-research para matikman ulit natin yung mga luto niya. Sige po. O ikaw naman, anong namimiss mo sa mama mo? Miss ko na po yung pagbe-braid niya sa buhok ko. Simula nung nawala siya, hindi na po ako nakakapag-braid eh. Pasensya ka na ha. Hindi talaga ako marunong mag-ayos ng buhok eh. Sinubukan ko naman noon pero hindi ko talaga masundan. Oo nga po, nung binraid niyo ako, ang sakit po sa buhok. Tinutokso ko pa ba doon sa school niyo dahil sa buhok mo? Minsan po, pinaglalaroan nila yung buhok ko pero hinahayaan ko na lang po sila. Bakit naman? Kapag inaasar ka ng mga classmate mo, dapat sabihin mo sa teacher mo. Ang sabi po sa akin ni Mama, kapag daw po tinutukso ako ng mga tao, wag ko raw po silang pansinin. Bakit daw? Basta, isipin ko lang daw po na maganda ko. Ano man daw po yung sabihin nila tungkol sa akin, nasasabi lang po daw nila yon kasi kakaiba po ako. Special daw po ako. Tama nga naman. Pero alam mo anak, maganda ka kahit ano pang sabihin nila sa'yo. Namana mo yung ganda ng mama mo eh. Pareho kayo ng ngiti. Yan din po ang sabi sa akin ni Tito Eric. O sige na, mag-pray na tayo para kay mama mo para makauwi na tayo. Sige po. Ang sabi nila ay may 5 stages daw, Papa Dudut, ang pagdadaanan ng isang taong nawalan. Sa 5 yon, ang ika-4 na stage ang pinakamahirap, ang tinatawag nilang depresyon. Noong mga panahon na yon ay gusto ko na lamang matulog buong araw. Doon lang kasi nawawala ang sakit na nararamdaman ko. Tuwing natutulog ako ay saglit akong nakakalimot. Para kong zombie noon na paikot-ikot lang at tila wala nang patutunguhan. Pero kalaunan ay napagtanto ko na buhay pa ako at buhay pa ang anak ko. May trabaho pa akong kailangang gampanan at yon ay ang maging magulang sa anak namin ni Zuri. Kailangan ako ng anak ko at yun na nga ang ginawa ko. Pinilit kong bumangon para kay Ayesha. Upang mapaghilom ang sugat na dulot ng pagkawala ni Zuri ay sinubukan namin ni Ayesha na gawin ang mga bagay na dati na namin ginagawa kasama ang mama niya katulad na lamang ng pagta-travel. Hindi man katulad ng dati ang sayang nararamdaman namin dahil kulang na kami ay nagtulungan kami ng anak ko na makabangon. Papadudot ginawa ko ang laging ginagawa ni Zuri kay Ayesha noon katulad na lamang ng pagluluto ng paborito nitong breakfast. Pati na rin ang pagsama sa panonood ng animated movies na siyang bonding nilang mag-ina. Pero sa lahat ng ginagawa ni Zuri para kay Ayesha dati, isang bagay ang hirap akong gawin at yon ay ang pag-aayos ng buhok nito para gawing braid. Kaya naman naking gulat ko papadudot. Noong isang araw ay bigla na lamang umuwi si Ayesha mula sa school nila na naka-braids na siya. Papa, nandito na po kami ni Tito Eric. Oh, ang aga niyo namang umuwi. Akala ko ba doon ka kina lola mo matutulog kasi Sabado bukas? Umuwi na po kami kasi may sakit po si Lola. May sakit? Eric, ano nangyari kay mama? May sipon. Pinauwi na lang siya kasi baka raw mahawa siya. Sakto, exams nila next week, di ba? Para daw di maabala. Akala ko naman kung ano na. Dun po muna ako sa kwarto ha. Kukunin ko lang po yung pencil ko kasi may sketchpad na binili para sa akin si Lola. O sige, Bye, Tito Eric! Bye-bye! sandali. Parang may kakaiba ngayon sa anak ko ah. Ano naman yun? Tama ba yung nakita ko?
Naka-braid yung buhok ni Ayesha? Oo nga no. Ngayon ko lang din napansin. Sino nag-braid sa kanya? Ikaw? Hindi ako. Malay ko ba sa pagbe-braid? Di naman ako marunong mag-ayos ng buhok. Si mama kaya? Di nga siya malapitan ni mama kanina kasi nga may sipon. Ayaw niya mahawa si Ayesha. Alam nga naman si Papa. Di nga marunong maglagay ng gel sa buhok yun eh. Braids pa kaya. Hindi naman siya naka-braid kaninang umaga. Nung sinundo ko siya kanina galing sa school nila, parang naka-braid na yata yung buhok niya eh. Di ko lang sigurado. Di ko na maalala eh. Sino nag-ayos ng buhok niya? Aba malay ko. Itanong mo kaya sa kanya. Sandali, tawagin ko nga rito. Ayesha! Ayesha! Po? Halika muna dito saglit anak. May tatanong lang si Papa. Wait lang po! Nandyan na po! Bakit po, Papa? Ano po yung tatanong nyo? Sinong nag-ayos ng buhok mo? Napansin nyo rin, ang ganda po, no? Katulad po ng ginagawa nun sa akin ni Mama. Oo, maganda nga pero sino nag-braid sa'yo? Yung babae po sa may school namin. Babae? Sinong babae? Yung nagbabantay po sa may gate. Yung guard? Babae ba yung guard nila doon? Hindi. Lalaki yung gwardiya doon kanina eh. Marami po kaming guard sa school. Yung guard po na nag-ayos sa buhok ko, siya po yung umiikot sa school namin. Babae o lalaki? Babae po siya. Nagpa-braid ka sa kanya? Hindi po. Siya po mismo nagsabi kung pwede raw po niyang i-braid tong buhok ko. Talaga? Ang bait naman niya. Opo, nag-promise din po siya sa akin na kapag kailangan ko pong magpaayos ng buhok, sabihin ko lang daw po sa kanya. Ang galing naman. Mabuti pa yun marunong mag-braid ng buhok. Pa, balik na po ako sa kwarto ko ha. Magdodrawing pa po ako eh. Oh sige. Mukhang nakahanap ka na sa wakas ng taga-braid ng buhok ng anak mo ah. Curious ako kung paano niya nagawa yun. Mahirap ayusin yung buhok ni Ayesha eh. Kasi pareha sila ng mama niya na afro yung buhok. Makapal yun saka mahirap suklayin. Ayaw mo nun? Wala ka ng problema? Tsaka hindi mo nakakailanganin gumastos sa salon para lang ipaayos yung buhok ng anak mo. Pero ayoko rin namang makaabala doon sa tao. Oh, sakto! Kasi next week pinapatawag yung parents sa school nila Ayesha. Chance mo na yun para kilalanin yung tao kung sakali. Next week? Bakit? Anong meron? Ewan ko. Basta sabi ng teacher niya sa akin may PTA meeting daw. Ikaw na lang pumunta. O sige, magpapaalam na lang ako sa trabaho ng maaga. Nice. O paano kuya? Mano na ako ah. May lakad pa ako eh. Sige, salamat. Mag-iingat ka. Papadudot noong nagkaroon ng parent-teacher meeting sa school nila Ayesha ay nabigyan ako ng chance na makilala ko ang tinutukoy ng anak ko na babaeng nag-braid ng kanyang buhok. Walang iba kundi ang lady guard ng kanilang eskwelahan. Nakakwentuhan ko siya bago umuwi papadudot at ayon sa lady guard na ang pangalan ay Genevieve. Nakita raw niyang pinaglalaroan ng mga kaklase ni Ayesha ang buhok nito. Sinaway niya ang mga bata at sinamahan niya ang anak ko habang naghihintay ng kanyang sundo. Doon ay naibahagi ni Ayesha na dati naka-braid ang mga buhok niya pero simula noong namatay ang mama niya ay napabayaan na ang buhok nito. Nag-offer si Genevieve papadudot na i-braid ang buhok ni Ayesha. Bago raw naging lady guard si Genevieve ay nagkaroon siya ng 1 taon na experience sa isang beauty salon. Kaya naman madali lang niyang naayos ang buhok ng anak ko nang walang kahirap-hirap. Pinasalamatan ko si Genevieve sa kabutihang ginawa niya. Nag-offer din siya na turuan ako kung papaano ayusin ang buhok ni Ayesha at dahil matagal ko nang gustong matutunan yon ay nagpaturo ako kay Genevieve. Doon na po nagsimula ang koneksyon namin ni Genevieve papadudot. Naging friends kami sa social media at di naglaon ay naging close kaming dalawa. Taon na nga ang lumipas bago ako nakaramdam ng pagtingin sa kanya hanggang sa pinagbigyan ko ulit ang puso kong magmahal. Pumasok kami sa isang relasyon at di nagtagal ay si Genevieve na ang tumayong pangalawang ina ni Ayesha. Isang bagong pamilya ang binuo ko. Dala mga ala-ala at aral na natutunan ko sa pamamagitan ng dati kong asawa na si Zuri. Ngayon ay nananatiling matatag ang pamilya namin.
Sa katunayan ay may kapatid na po si Ayesha ngayon at magdadalawang taon gulang na po siya. Papa Dudut, hanggang dito na lamang po ang sulat ko sa inyo. Maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay ng Barangay LS 97.1 sa akin para ibahagi ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa. Dito po sa Barangay Love Stories. Ang iyong kapuso at kabarangay, Remad. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Sa pananampalataya tayo natututong magtiwala kahit walang kasiguraduhan ng bukas. Dumaan man tayo sa mga matitinding pagsubok kapag nagtiwala tayo sa Diyos. Ang bawat paghihirap natin ay palaging may dahilan. Ikaw, kabarangay, anong klaseng pagsubok sa buhay ang pinagdaanan mo na mas nagpatibay pa sa iyong pananampalataya? Dear Papa Dudut, hindi lahat ay naniniwala sa milagro dahil hindi naman lahat ay naniniwalang may Diyos. Isa po ako sa mga taong ganon ang mindset noon. Mas naniniwala ako sa siyentipikong eksplanasyon kesa sa mga haka-haka na wala namang patunay. Ako po si Zara, 35 years old at isang business owner. Atheist ang tawag sa mga katulad ko. Mga taong hindi naniniwala sa may kapal o sa anumang uri ng Diyos dahil ang tingin namin sa mga ganong bagay ay pawang supernatural lamang o kababalaghan katulad ng mga multo. Lumaki kasi ako sa isang pamilya kung saan ay kayod kalabaw ang mga magulang namin. Sa sobrang busy nila sa pagtatrabaho para mabuhay lang kami magkakapatid ay hindi na nila kami nagabayan at naalagaan ng mas maayos. Dahil doon ay hindi na rin nila naipakilala sa amin ang konsepto ng relihiyon. Never pa nga akong nakapasok sa simbahan simula pagkabata ko. Maliban na lamang noong naging flower girl ako noong kinasal ang tito ko. Napag-aralan din naman namin ang tungkol sa relihiyon noong nag-aaral pa ako pero nang mga panahong yon ay hindi na ako naniniwala sa mga kwentong yon. Katulad lamang sila ng mga bayani ng nakaraan na para sa akin ay hindi na importante sa buhay natin sa ngayon. Ganon ako mag-isip noon, Papa Dudut. Ngayon ay kinakahiya ko na ang bersyon kong yon dahil sarado ang pag-iisip ko noong bata-bata pa lamang ako, Papa Dudut. Alam mo, pangatlong kape ko na to para sa araw na to. Talaga ba? Talagang isinabuhay mo na yung salitang coffee is life ah. Totoo rin naman kasi na kape na lang ang talagang bumubuhay sa akin ngayon. Kape paggising, kape habang nasa trabaho, kape during lunch, kape after work, kape sa bahay at kape bago matulog. Kumbaga sa sasakyan yun na ang pinakagasolina ko. Kaya kahirap matulog sa gabi. Kape ba naman kasi laging laman ng buong sistema mo? Ewan ko ba? Napaka-unproductive ko kapag hindi ako nagkakape. Parang wala akong gana sa buhay kapag walang kape. Mabuti na lang pala nagkalat ang coffee shops dito sa trabaho mo. Kaya sabi ko sa'yo, dito na lang tayo magkita kasi maraming pagpipilian dito. Maiba tayo. Hindi pala ako pwede next weekend kaya cancel na lang muna yung Tagaytay natin. Ha? Bakit naman? May youth camp yung church namin sa Sabado at Linggo. Ako yung isang sasama sa kanila para magbantay. Ano ba yan? Para saan ba yung youth camp na yan? Community building tsaka spiritual growth ng mga kabataan sa church namin. Mga ganung bagay. Ano namang ginagawa nyo dun? Nagdadasal? Hindi lang naman pagdarasal yung ginagawa doon. Maraming activities. Tulad ng ano? Basta marami. Gusto mo sumama para malaman mo? No thanks. Gagala na lang ako. Baka mamaya masunog pa ako kapag sumama ako dyan sa paemin nyo.
Subukan mo lang. Masaya yun. Ay naku, magmumukha lang akong KJ doon. Alam mo naman ako hindi ako maganyang tao. Oo nga pala. Ano ulit yung tawag sa tulad mo na hindi naniniwala sa Diyos? Atheist ba yun? Oo, atheist ang tawag sa mga taong mas naniniwala sa science kaysa sa mga gawa-gawang kwento lang. Okay. Oh, bakit? Magsisimula na naman ba tayo magdebate tungkol dyan? Hindi kita urungan. Wag na, matatalo ka rin naman eh. Natalo ka nga nung huli nagdebate tayo. Hindi excuse me. Pero bakit? Bakit ba mahirap sa yung paniwalaan na may Diyos? Kasi hindi ko pa siya nakikita. Ni isa sa atin, 7.7 bilyong tao sa mundo wala pang nakakakita sa Diyos na tinutukoy nyo. So kung hindi mo pa nakikita, hindi ka talaga maniniwala? To see is to believe, sabi nga nila, 'di ba? Eh bakit yung hangin? Hindi mo naman nakikita pero naniniwala ka may hangin. Kasi nararamdaman ko na may hangin. May hangin na dumadampi sa katawan ko kahit na hindi ko yun nakikita. Eh yung utak mo, nakita mo na ba? Hindi pa. Ibig sabihin, hindi ka rin naniniwala na may utak ka. Siyempre naniniwala ako kasi proven na ng mga scientist na ang bawat tao may utak. Hindi mabubuhay ang isang tao nang walang utak. Common sense na lang yun. Sige, may punto ka naman. Bigay ko na yun sa'yo. Diba? Sabi ko sa'yo matatalo ka lang eh. Balang araw, darating din tayo sa panahon na mapapatunayan ko sa'yo na may Diyos. Hindi ko ipipilit dahil alam kong si Lord na mismo ang gagawa ng paraan para makilala mo siya. Sabihin mo, PM na lang niya ako kung ready na siya magpakilala. Ikaw talaga. O bakit? Uy, huwag ka ma-offend ah. Hindi naman sa pinaglalaroan ko yung paniniwala mo. Nirerespeto ko naman na may kanya-kanya talaga tayong paniniwala. Binibiro lang kita. Alam ko naman yun. Tagal na natin magkasama. Hindi na bago to sa akin. Gets kita tsaka alam ko rin naman na gets mo ako. Oo naman. Gets na gets kita. Hindi rin naman ako gagawa ng ikaka-offend mo. Alam mo namang susuportahan pa rin kita kahit sa anong bagay eh. Matagal ko na ang kaibigan si Troy Papadudut. Siya ang masasabi kong most trusted at most loyal na kaibigang nakilala ko. Pinagkakatiwalaan ko siya sa lahat ng bagay kahit na magkasalungat ang paniniwala naming dalawa. Nirerespeto ni Troy na hindi ako naniniwala noon sa Diyos, na sinasamba niya at ganon din na nirerespeto ko ang pagiging relihiyoso niyang tao. Lumaki kasi si Troy sa isang pamilya na makadiyos. Bata pa lamang siya ay naituro na sa kanila ang mga salita ng Diyos. Sa katunayan, nakwento nga sa akin na laking Sunday school daw siya. Kaya naman noong tumanda siya, bawat desisyon na ginagawa niya sa buhay ay nakabase sa mga pangaral na makikita sa Biblia. Kung ano ang tama at mali, bawat galaw nga nito bago kumain, bago magbiyahe, pagising at bago matulog ay palagi siyang nagdarasal. Ganon kalawak ang pananampalataya niya sa Diyos. Hindi ko nga alam kung papaano kami nagtagal bilang magkaibigan. Lalo na't ganon na magkaiba kami ng paniniwala. Siguro dahil alam namin ang boundaries ng bawat isa at nirerespeto namin kung anuman ang mga ito. Ang mahalaga ay wala kaming ibang natatapakang tao at higit sa lahat ay nagsosuportahan kami sa anumang bagay na gusto naming gawin kahit nataliwas ito sa paniniwala namin. Katulad na lamang noong nag-visita iglesia si Troy. At dahil wala siyang kasama, ay ako ang nakasama niya sa pagbisita sa iba't ibang simbahan sa Norte, Papadudut. Troy! Tapos na ba yung misa? Oo, tapos na. Kanina pa kita inaantay dito sa tapat ng simbahan eh. Di naman kita makontak. Sorry, late ko na nabasa. Naka-do not disturb phone ko eh. Hindi ka man lang pumasok sa simbahan. Kaya nga tayo nagbisita iglesia, para magsimba, hindi para mamasyal. Alam mo namang hindi mo ako mapapapasok sa simbahan. Baka mamaya masunog pa ako dyan. Sumama ako sa'yo para may kasama kang bumiyahe. Kasi sabi mo busy yung mga kapatid mo.
Hindi naman ibig sabihin no na makikisimba na rin ako sa'yo. Yung pasyal lang talaga ang habol ko. Teka, saan ka ba galing? Nag-ikot-ikot lang ako. Naganap ako ng coffee shop as usual, tapos may nakita akong maliit na tattoo shop. Dami ko nakitang bagong designs, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko. Nagpalagay ako ng tattoo. Tattoo na naman? Ano bang plano mo sa katawan mo? Ginawa mo namang canvas yung katawan mo. Magiging walking doodle art ka na talaga niyan. O bakit? Astig naman tignan na. Tsaka maliit lang naman yung pinalagay ko. Ito oh, sa likod ng tenga ko. 3 butterfly. Maganda ba? Ano namang significance niya sa buhay mo? Wala. Trip ko lang. Kailangan ba laging may significance yung tattoo? Di pwedeng bet ko lang kaya ako pinatato? Pwede rin naman pero lifetime na yan eh. Di na mabubura kaya mahirap magpatattoo ka ng kung ano-ano. Dapat yung may meaning. Something na worth it para sirain yung balat mo. Grabe naman yung sirain yung balat. Ba't ang hilig yung i-down yung mga tattoo? FYI, yung mga ninuno natin, tad-tad din ang tattoo yung katawan nila noon. Oo nga, pero yung tattoo naman nila may kinalaman sa kultura. Basta. My body, my rules. Actually, hindi sa'yo yung katawan mo. Kanino naman? Huwag mo sabihing sa Diyos na naman. Oo, totoo naman. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your bodies. Yan ang sabi sa Biblia. Hindi mo pag-aari ang katawan mo, kaya hindi mo hawak ang desisyon dyan. Ang eme mo naman. Gagawin ko kahit anong gusto kong gawin sa katawan ko. Wala na magagawa yung leader nyo dyan. Meron. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit dwells in your midst? If anyone destroys God's temple, God will destroy that person. For God's temple is sacred and you together are that temple. Ay, tigil-tigilan mo ako sa mga ganyan. Sumasakit ulo ko sa'yo. Alam mo Troy, nagiging nagger ka na. Katulad ka na ng nanay ko. Kaya nga nila ako pinalayas kasi hindi ko sila sinusunod eh. Ika-4 na utos. Igalang mong yung ama't ina. Ewan ko sa'yo. Oo, ako na yung demonyo. Ako na yung masusunog sa impyerno. Ikaw na yung santo. Ang cute mo talaga kapag naiinis. Ang ganda-ganda ng mood ko eh. Ganyan ka ba talaga pagkatapos mo magsimba? Ang unang ginagawa mo manira ng araw ng iba. Sorry na. Oo na. Hindi na kita papangaralan tulad ng nanay mo. Baka mamaya, layasan mo rin ako. Kaya wag mong ubusin pasensya ko. Pero in fairness, maganda naman. Bagay sa iyo yung tattoo mo. Ako na magbibigay ng significance niya sa tattoo mo. Sige ano? Freedom, saka beauty. Ay pasok nga. Pero 3 to eh. Ano pa yung isa? Ano pa ba pwede? Freedom, beauty, and resilience. Resilience? Bakit naman resilience? Kasi, katulad ng mga butterfly, mabilis silang maka-adapt sa paligid nila despite the challenges. Marami silang struggles na pinagdaanan bago naging maganda. Yun na lang din isasagot ko kapag may nagtanong sa akin kung bakit may butterfly tattoo ako sa tenga. Tara na, may 6 na simbahan pa tayong pupuntahan. O sige, ako naman magdadrive ngayon. Papadudot alam kong nasabi ni Troy ang mga bagay na yon sa akin dahil ako kasi yung tipo ng tao na naniniwala sa kasabihang YOLO o you only live once. Isang beses lang tayong mabubuhay sa mundong ito kaya naman lahat ng mga bagay na gusto kong gawin ay ginagawa ko talaga. Katulad na lamang sa katawan ko. Tatad ako ng tattoo at piercing sa katawan. Puno ng tribal tattoos ang kaliwang braso ko. Pati na rin ang mga binti ko. Meron din akong tattoo sa leeg, likod at bandang dibdib. Maliban naman sa magkabilang tenga. Meron din akong piercing sa pusod, ilong at dila. Mailan din akong ipinapa-enhance sa mukha. Nagpatangos ako ng ilong at nagpabawas ng pisngi. Pagdating naman sa relasyon ay never ako nagkaroon ng serious relationship. Ang nasa isip ko kasi noon ay masyado pa akong bata para sa commitment.
gusto ko pang enjoyin ang buhay ko. Kaya kapag nagkakaroon ako ng lalaki sa buhay ko ay karaniwang hookups at flings lamang ang mga ito. Naranasan ko na rin noong magkaroon ng girlfriend dahil trip ko lang. Tuwing weekends naman ay lagi akong nagbabar hopping kasama ang mga katrabaho at kaibigan ko. Marami kaming favorite spot sa Makati kung saan ay suki na kami papadudot. Ganon na nga ang naging buhay ko. Simula nung namuhay akong mag-isa papadudot. Pero kahit na ganoon, ayaw man minsan ni Troy sa lifestyle ko dahil katulad nga ng sinabi niya ay masyado na akong liberated. Nanatili pa rin siyang kaibigan ko dahil na rin siguro sa history namin. Minsan na rin kasi ako niligawan ni Troy pero dahil hindi ko pa sineseryoso ang pakikipagrelasyon noon ay friendzone ko siya dahil ayoko siyang masaktan. Papadudod sa buhay kong yon na puro pasarap ay biglang nagbago pagdating ng taong 2022. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tipikal na araw lang dapat yon para sa akin. Sabado kaya nasa labas ako at nagiinom kasama ang mga kaibigan ko. Kababalik lang noon ng tinatawag na new normal. Pagkatapos lumuwag ang restrictions sa Manila, gawa nga ng pandemic. Ang dapat na chill inuman lang namin ay nauwi sa matinding walwalan dahil isa sa mga kaibigan namin ang malapit ng ikasal. Inabot kami noon ng hanggang 3:00 ng madaling araw. Nung pauwi na kami ay pinagbawalan na ako ng mga kaibigan kong mag-drive na mag-isa dahil nakakainom na ako. Pero nagpumilit akong umuwi dahil nakapagpahinga naman ako ng 1 oras noon. Kumain pa kasi kami sa labas ng breakfast at nakahigop din ako ng mainit na sabaw kaya medyo nawala na ang tama ko ng mga oras na yon. Habang nagdadrive pa uwi ay hindi ko namalayan ang isang lalaki na bigla na lamang tumawid sa kalsada. Mabilis ang patakbo ko noon dahil madaling araw na at wala akong masyadong kasabayang sasakyan. Iniwasan ko ang lalaki pero hindi ko na nakontrol ang manibela. Dumiretso ako sa pader ng isang building. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Ang sumunod na naalala ko na lamang ay ang biglang pagbukas ng airbag ng sasakyan ko matapos akong mabangga sa pader. Hindi ko alam kung umiikot ba ang mundo ko noon dahil nakainom ako o dahil napalakas ang tama ng airbag sa mukha ko. Basta ang rinig ko na lamang noong mga time na yon ay ang hiyawan ng mga taong rumesponde sa akin. Gising ako pero hindi ko maigalaw ang katawan ko noon. Ramdam ko pa kung paano ako nilabas mula sa kotse ko at sinakay sa stretcher. Ang sumunod na alaala ko na ay noong nasa ospital na ako, papadudot. Troy? Zara, salamat sa Diyos, gising ka na. Anong nararamdaman mo? May masakit ba sa'yo? Hindi ko alam. Basta masakit ang buong katawan ko ngayon. Naaalala mo pa ba kung ano yung nangyari? Oo. May iniwasan akong lalaki tapos hindi ko na nakontrol yung sasakyan. Sabi ko naman sa'yo, huwag ka magdadrive ng nakainom eh. Hindi naman ako lasing nung nag-drive ako eh. Kahit na, nakainom ka pa rin. Pinagalitan ko nga yung mga kasama mo kagabi. Dapat hindi ka nila hinayaang mag-drive. Wala silang kasalanan. Pinigilan din naman nila ako. Ako lang talaga yung nagpumilit. Ang tigas din naman kasi minsan ng ulo mo eh. Nay, ikaw ba yan? Nagiging nagger ka na naman katulad ni nanay. Papagalitan talaga kita. Lalo na't buhay mo yung nalagay sa panganib. Kahit ano pang sabihin mo, papangaralan talaga kita dahil sa nangyari. Ano bang sabi ng doktor? Buo pa rin ba tong katawan ko? Wala naman ba akong injury? Wala kang injury. Walang butong nabali. Wala kang natamong sugat. Puro galos at pasalang.
Milagro nga yung nangyari. Kasi kung makikita mo lang kung ano itsura ng sasakyan mo ngayon, parang niyuping lata. Totoo yata talaga yung horoscope ko na suswertehin ako ngayong taon. Ayaw mo maniwala sa Diyos tapos sa horoscope naniniwala ka. Hindi naman ako naniniwala sa mga ganon. Saktong nabasa ko lang yun sa feed ko ng bagong taon. Ay naku Zara, ewan ko sa'yo. Grabe ka, pinag-alala mo ako. Sorry, hindi ko naman ginusto yung nangyari. Alam ko pero pwede naman sana kasing maiwasan eh. Opo, hindi na po yun mauulit. Kung sana kasi sumama ka sa mga gala namin para may kasama akong umuwi. Hindi ako umiinom at huwag mong gamitin yan para gawin akong lasenggo. Ikaw talaga, napaka-bad influence mo. Joke lang. Pero masaya ako na makitang okay ka na. Sure ka na wala ka na talagang ibang nararamdaman dyan. Okay na ako. Para lang akong binugbog yun yung nararamdaman ko ngayon. Mamaya magra-rounds ulit yung doktor. Mas mabuting ikaw na mismo yung makausap niya. Hindi pa ba ako pwedeng ma-discharge? Hindi pa. May ilang test pa raw silang kailangan gawin sa'yo. Para masiguro nilang wala kang internal bleeding o kung ano man. Kailan nila gagawin yun? Ngayong araw lang din yata. Bakit? Nagmamadali ka? May lakad ka ba? Nadisgrasya ka na nga't lahat eh. Magpahinga ka na lang muna. Ayoko lang kasi magstay dito ng matagal. Ospital ang pinaka-ayokong lugar talaga. Wala kang choice. Kailangan mo muna magstay dito hanggat wala pang clearance mula sa doktor mo. Eh anong gagawin ko rito? Ay, yung phone ko pala. Nandito sa bag mo. Walang silbi phone dito, mahirap ang signal. Ay, nakasurvive nga ako sa aksidente pero mukhang mamamatay naman ako sa pagkaburyo rito. Ano, tutungangan na lang ako? Teka, may dala ako rito sa bag eh. Maliit na Bible lang. Eto, basahin mo kapag na-bored ka. Pass! Hindi ako mahilig magbasa ng fictional stories. More on self-help books ako eh. Marami kang matututunan sa librong to. Hindi ka man naniniwala pero try mo lang. Baka may matutunan ka pa tungkol sa sarili mo kapag nagbasa ka ng Biblia. Hindi na, itago mo na lang yan. Pasuyo na lang ako ng isang libro ha kapag umuwi ka para may basahin ako. Pero hindi naman siguro ako magtatagal rito, no? Ilang mga test na lang din naman yung kulang. Sana. Magdasal na lang tayo na sana wala kang mga internal problem kasi mas mahirap yun. Feeling ko naman walang ganon. More on sakit sa labas ng katawan tong nararamdaman ko eh. Wala naman ako nafe-feel sa loob. Sana nga. Pero antayin na lang din natin yung mga test mo para makasigurado tayo. Katulad nga ng nauna ko nang sinabi ay marami ang hindi naniniwala sa milagro, Papa Dudut. At isa na ako doon. Milagro ang tingin ng lahat sa nangyari sa akin noon dahil wala akong tinamong injury sa aksidente kahit na sobrang lala ng sinapit ng sasakyan ko matapos itong bumangga sa pader. Hindi nga raw makapaniwala ang mga pulis dahil kung titignan ang estado ng kotse ko ay aakalain ng lahat na hindi na makakasurvive ang driver nito. Pero himala nga raw na wala akong tinamong anumang sugat o bale sa buto. Kung para sa kanila, himala ang mga nangyari, para sa akin ay coincidence lamang ito. Ibig sabihin ay gumana ang safety features ng sasakyang ginagamit ko. Pero kahit ganos nang ang nakuha ko mula sa nangyaring aksidente ay nanatili muna ako sa ospital para sumailalim sa ilang mga test at scans para masiguradong wala akong internal bleeding o anumang fracture sa loob ng katawan ko. Sa kabutihang palad ay wala naman akong internal injury, Papa Dudut. Pero ang bad news, marami silang nakitang hindi maganda sa mga scans na walang kinalaman sa aksidente, katulad na lamang ng kidney stones. Matapos ang ilang pang follow-up test at biopsies ay na-diagnose po ako na merong breast cancer. Sa pangalawang pagkakataon ay sinabihan ako na isang milagro ang nangyari. Para daw itong blessing in disguise dahil kung hindi ako na aksidente ay hindi ko pa malalaman na meron na pala akong sakit. Lalo na't ang tumor na nakita nila sa akin ay nakatago raw sa chest wall ko na hindi basta-basta na de-detect ng mammogram. Hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot sa mga nalaman kong balita, pero tama ang sinabi nila na maaga kong nalaman ang sakit ko kesa malaman ko ito kung kailan malala na pala ang sakit kong cancer sa katawan.
Papa Dudut, milagro para sa kanila na naaksidente akong walang natamong injury. Pero nadisgrasya ako para lamang ma-diagnose na meron na pala akong breast cancer. Yon para sa akin ang milagro. Kung sino man ang may pakana nito ay tadhana, Diyos o sadyang coincidence lang ang lahat. Ang mahalaga ay maaga kong nalaman ang karamdaman kong ito, Papa Dudut. Ready ka na? Napak mo na ba lahat ng mga gamit mo? Oo. Nakaayos na lahat. Tara na. Daan na lang tayo sa billing para cleared na tayo. Oh, akala ko ba ayaw mo magstay dito sa ospital? Ba't di ka pa tumatayo dyan? Sandali lang. Dito muna tayo saglit. Bakit? Okay ka lang ba? Uy, okay ka lang ba? May masakit ba sa'yo? Anong meron? Uy, Sarah! Wala to. Anong wala to? Ngayon na kita nakitang umiyak ng walang dahilan. Hindi ka naman umiiyak eh. Bakit nga? Ba't ka umiiyak? Wala, tara na. Hindi. Wala nga alis dito hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung bakit bigla-bigla ka nalang umiiyak dyan. Pinag-aalala mo na naman ako eh. May nalaman kasi ako masamang balita sa doktor ko kanina. Ano yun? Akala ko ba okay na lahat? Pinapauwi na nga tayo, di ba? Cancer ako, Troy. May nakita silang tumor dito sa tip-tip ko. Ha? Imposible. Wala naman kayong history ng cancer ah. Wala nga, pero hindi naman ganun yun eh. Kahit sino pwede magka-cancer tulad ko. Cleared ako sa nangyaring aksidente. Wala akong injury pero may iba pa pala akong problema. Kaya pala may follow-up test silang gustong gawin sa'yo. Gano'n raw kalala? Anong stage? Stage 2. Pero malalabanan pa naman daw, di ba? Kakayanin pa ng treatment? Oo, yun ang sabi sa akin. Kailangan ko na raw sumailalim sa treatment as soon as possible. Ay, kaya mo to. Kakayanin natin tong labanan. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Troy, naniniwala ka ba sa milagro? Oo naman. Nakasaad yan sa Biblia. Marami ng milagrong nagawa ang Diyos. Marami siyang taong napagaling. Mga taong naniniwala sa kakayahan niya. Simula nung naaksidente ako, ilang beses na akong nasabihan na milagro tong nangyari sa akin. Pero saan banda? Milagro na nabuhay ka mula sa aksidente. Milagro na wala kang natamusugat na maaari mo ikamatay o ikabaldado. Milagro na nakita ng mga doktor yung sakit mo sa hindi inaasahang pagkakataon. Yung mga yun ba, hindi pa ba sasapat sa'yo na milagro yun? Aaminin ko yung mga nangyari sa akin. Naging eye-opener yon para sa akin. Pero kung yung mga nangyaring yun ay kagagawan ba ng Diyos o hindi ko alam eh. Basta ang alam ko lang, may sakit ako ngayon at hindi ko alam kung malalampasan ko ba to o hindi. Malalampasan mo to. Alam kong kaya mo tong labanan. Magtiwala ka lang. Saan? Sa Diyos? Ipagkakatiwala ko sa Kanya tong buhay ko? Magtiwala ka sa sarili mo, sa mga doktor na tutulong sa'yo malunasan tong sakit na to. At kung kaya, magtiwala ka rin sana sa Diyos. Kahit na hindi ka naniniwala sa Kanya, subukan mo lang. Ewan ko. Bahala na. Alam na ba to ng pamilya mo? Ng nanay mo? Hindi pa. May plano ka bang sabihin sa kanila ang totoo? Ipapaalam ko rin naman sa kanila yung sakit ko. Ayoko rin namang tsaka na lang nila malaman ng totoo kapag patay na ako. Mas maganda na masabihan ko sila. Baka sakaling may chance pa kami magkabati. Sure ako, hindi ka matitiis ng mga magulang mo. Lalo na ngayong may pinagdadaanan ka. Tara na, umuwi na tayo. Gusto ko nang mapag-isa. Sige, amin na yung bag mo. Ako na magbubuhat. Salamat. Papadudot agad-agad akong sumailalim sa treatment. Mahirap ang mga sumunod na buwan para sa akin dahil hindi pala simple ang sumailalim sa mga ganong klase ng treatment. Hihigupin ito hindi lang ang lakas mo, kundi pati na rin ang mental na kapasidad ng isang tao. May punto nga noon na parang gusto ko na lamang mag-give up dahil parang hindi nakakayanin ng katawan ko ang pinagdadaanan kong treatment noon. Napakalakas kasi
ng naging side effect ng chemotherapy sa akin sa puntong nakita mismo ng mga mata ko ang pagbabago sa katawan ko. Mabilis po akong nangayayat at nawala ng gana sa buhay. Nang mga panahong yon, unti-unti ring napalapit sa akin ang pamilya ko na itinakwil ako dahil sa pagrebelde ko. Tunay ngang mas matimbang pa rin ang dugo kahit na anong mangyari dahil sa kabila ng mga masasamang salita na binitawan ko sa mga magulang ko noon ay nasa tabi nila ako noong nilalabanan ko ang sakit ko. Hindi rin ako iniwan ni Troy. Siyang nag-alaga sa akin noong nagpapakimo ako. Ang mga araw na yon ang isa sa mga pinagdaanan ko na gusto ko nang ibaon sa limot dahil ng mga panahong yon, kada kimo ay para akong mamamatay na. Masakit ang buong katawan ko. Hirap akong huminga, nangihina ako at wala akong ganang kumain kahit na nagugutom na ako. Isang araw bago pumasok sa trabaho si Troy ay dumaan siya sa bahay. Ipinagluto niya ako ng breakfast. Katatapos lang noong magpakimo kaya bedridden pa ako ng ilang araw. Kasabay ng pagkaing inihatid niya ay binigyan niya ako ng isang makapal na libro. Biblia yon na pwede ko raw basahin habang nagpapalakas. At dahil bored ako noong araw na yon ay binuksan ko ang Biblia na ibinigay ni Troy. Nabaling ang tingin ko sa isang Bible verse na siyang bumago sa buhay ko at paniniwala, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. But if I do them, though you do not believe me, believe the works, that you may know and believe that the Father is in me, and I in Him. John 10 verse 38. Yan ang kauna-unahang Bible verse na nabasa ko sa Bibliyang ipinahiram sa akin ni Troy noon. Saktong-sakto yon sa pinagdadaanan ko noon para sa isang taong hindi naniniwala sa Diyos. Simula noon tuwing natatapos ang session ko ng chemo ay Bible ang binabasa ko habang nagpapalakas ako. Hindi man naniniwala ay yun na ang naging sandalan ko tuwing gusto ko nang bumigay. Surprisingly ay maraming bagay ako nabasa sa Bible na nakaka-relate ako at sa maniwala man kayo o sa hindi, gumaan po ang pakiramdam ko tuwing nagkakaroon ako ng kalinawan ng pag-iisip. And for the first time tuwing sobrang nangihina ang katawan ko at totally drained na ang pag-iisip ko dahil mag-isa lamang ako noon sa bahay kapag busy si Troy at mga kamag-anak ko sa trabaho ay sinusubukan kong magdasal. Hindi ako marunong magdasal, Papa Dudut. Hindi ko alam kung may tamang form ba ang pagdarasal. Kung nakaupo ba, nakaluhod ba, magkataklob ang mga kamay, nakayuko o nakatingala. Basta ang ginawa ko na lamang ay kinausap ko si Lord. Sinabi ko po sa kanya ang lahat ng mga bagay na hindi ko na kayang gawin. Sinabi ko rin sa kanya mga bagay na gusto ko pang makamit at maranasan. Tuwing ginagawa ko yon ay gumagaan ang pakiramdam ko, Papa Dudut. May isang beses nga noon na sobrang sakit na ng nararamdaman ko pagkatapos ng chemo at ang tanging nasasambit ko na lamang ay ang paghingi ng tulong sa Diyos. Na sana'y malampasan ko na ang pinagdadaanan ko. Sa mga panahong yon, isang bagay ang na-realize ko. Napakalaking tulong din pala ng tiwala at pananampalataya lalo na sa mga panahong wala kang ibang makakapitan. Ang realization na ito ang ibinahagi ko kay Troy noong minsang mag-overnight siya sa bahay para bantayan ako, Papa Dudut. Ito na yung pino-order mong biryani. Ikaw na lang kumain yan? Hindi na pala ako gutom? Ano? Ang konti lang na kinain mo kaninang lunch tapos hindi ka kakain ngayon? Hindi pwede. Kailangan mo kumain para lumakas ka. Nabasa ko sa internet, habang kinikimo raw,
hindi dapat ipakain sa pasyente yung mga paborito nilang pagkain. Bakit naman? Kasi once na gumaling kami, hindi na namin makakain ulit yung mga paborito namin. Kasi ipapaalala lang nun yung mga paghihirap na pinagdaanan namin habang nagpapakimo. Kung alam mo lang yung hirap na pinagdadaanan ko. Gusto kong kumain. Ang dami kong cravings pero kapag isusubo ko na yung pagkain, naduduwal ako. Sinusuka ng bituka ko yung pagkain. Ayoko naman yung favorite food ko maging most hated food ko na. Okay. Gets ko na. So, anong gusto mong kainin ngayon? Yung ayaw mo? Gusto mong pakainin kita ng ampalaya? E di mas lalong hindi ka kakain yan. O sige, tabi mo na lang yan. Susubukan kong kumain mamaya. Ngayon na. Sakto, mainit pa to. Hindi nga pwede ngayon. Hindi yan tatanggapin ng katawan ko. Sige mamaya. Basta promise mo kakain ka ha. Malapit na yung operasyon mo. Kailangan mo magpalakas ng katawan. Oo na. Ano namang nararamdaman mo ngayon? Natatakot ka ba na malapit na yung operasyon mo? Siyempre oo. Ikaw ba naman yung tanggalan ng dibdib? Tsaka first time ko rin magpa-opera. Natatakot ako kasi mababawasan ako ng parte ng katawan. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin na hindi na ako kompleto. Ang isipin mo na lang, para to sa ikabubuti mo. Mababawasan ka man ng parte ng katawan, at least malalabanan mo naman ang sakit mo. Di ba mas maganda yon? Oo. Yun naman talaga dahilan kung bakit ako magpapa-opera eh. Pero hindi ko alam, natatakot pa rin ako eh. Alam mo kung ano magpapawala sa takot mo? Ano? Umapit ka sa Diyos. Sa mga ganitong oras, wala kang ibang makakapitan kundi siya lang. Susubukan ko. Talaga? Hindi yan yung sagot na inaasahan ko mula sa iyo ah. Akala ko magiging sarcastic ka na naman. Sa estado kong to, wala na akong karapatang maging sarcastic pa. Lahat ng tulong na kailangan ko hindi ko na talaga tatanggihan kasi hindi ko na talaga kaya. Magpakatatag ka lang. Kaya nga nagpapasalamat ako na nandyan ka eh. Thank you kasi hindi mo ko iniwan at my worst. Sobrang lugmok na ako ngayon pero nandyan ka pa rin. Inaalagaan ako, binabantayan. Thank you. Wala yun. Siyempre kaibigan kita. Alangan naman pabayaan kita kung kailan mas kailangan mo na makakasama. Hindi ako ganung tao no. Salamat din pala dun sa Bible na iniwan mo sa bedside table ko. Ang laking tulong nun sa akin tuwing mag-isa lang ako rito sa bahay. Nagbabasa ka na ng Bible? Wow! Naisip ko lang basahin kasi tama yung sinabi mo. Kapag mag-isa na lang ako at wala akong ibang matakbuhan, yung Bible na yun na naging sandigan ko nung sobrang hirap na ako. Ang totoo niyan, hindi ako nag-iwan ng Bible na yun. Ha? Eh sino? Yung nanay mo. Tulog ka noon eh nung dumalaw sila rito sa bahay mo. Nag-iwan lang sila ng pagkain saka yun nga. Iniwan nila yung Bible sa kwarto mo. Siya pala nag-iwan no? Nakala ko ikaw. Alam mo, masaya ako na nagkaayos na kayo ng pamilya mo. Another miracle, di ba? Akala ko, habang buhay na kayo magkagalit ng nanay mo pero tignan mo. God moves in a mysterious way talaga. Ganun pala yun no? Akala ko napakahirap paniwala sa isang bagay na hindi pa naman napapatunayan pero eto ako ngayon, naniniwala na. Hindi dahil may sakit ako ngayon kundi dahil sinubukan kong maniwala. Para siyang hangin, hindi ko nakikita pero nararamdaman ko na siya ngayon. Gusto mo bang mag-invite ako ng pastor para ipag-pray ka bago yung operasyon mo? Para kahit papano, mabawasan yung takot na nararamdaman mo. Sige, pwede naman. Wala namang mawawala eh. Sige, may kakilala akong pastor na pwedeng kontakin. Salamat. Dumating ang araw bago ang operasyon ko. Sabay na dumating sina Troy kasama ang pastor na kakilala nito para ipag-pray over ako. Akala ko ay dadasalan lamang ako ng pastor na yon para magkaroon ako ng successful surgery pero sa halip na magdasal agad ay nakipagkwentuhan muna siya sa akin. Kinilala niya ako at ipinakilala niya rin sa akin ang sarili niya. Parang small talk lamang ang nangyari na nauwi sa malalim na usapan. Maya-maya ay hindi ko napansin na nagsimula na palang mag-preach si pastor. Ang nagustuhan ko sa kanya ay parang nagkukwento lamang siya. Hindi siya nangangaral. Ang ginawa lamang niya
ay magbahagi ng mga kwento kung saan ay naire-relate nito ang mga salita ng Diyos. Napag-usapan namin ang tungkol sa acceptance of the higher power, pati na rin po ang tungkol sa tulong na nagagawa ng matinding pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon. Noong nagsimulang magdasal si Pastor ay unti-unting bumuhos ang luha ko. Hindi ko alam kung bakit pero ramdam ko ang presensya ni Lord na parang humahaplos sa buo kong katawan ng araw na yon. Kinaumagahan ay sumailalim ako ng surgery at naging successful naman po ito, Papa Dudut. Sa mga sumunod na buwan ay pinagpatuloy ko ang treatment habang nagpapagaling ay sinamahan ako ni Troy na magpunta sa church ni Pastor kada linggo. Doon ay palagi kong ipinagpapasalamat na nalagpasan ko ang sakit ko at patuloy ang pagpapagaling ko. Medyo napahaba ang sermon ni Pastor kanina. Oo nga pero ang ganda ng mga sinabi niya. Sobrang nakarelate ako. Prayer of faith. Dati hindi ko ginagawa pero simula nung natuto akong magdasal, para bang ang gaan-gaan lagi ng feeling ko. Kontento na ako sa bawat araw ko kasi feeling ko blessed na ako by His presence. Kaya nga ako, chill lang lagi. Kasi alam kong araw-araw tayong ginagabayan ng Diyos. Hindi lang tayo na marunong kumilala sa Kanya, kundi sa lahat ng tao dito sa mundo. Naniniwala man sa Kanya o hindi. Kung mamimit ko lang siguro yung old Zara na hindi naniniwala sa Diyos, ako mismo magpapatotoo sa Kanya kung gaano kahalaga ang pananampalataya, lalo na sa mga oras ng paghihirap. Hindi ko makakalimutan yung parteng yun ng buhay ko. Sobrang lala ng mga araw na yun na gusto ko mang kalimutan kasi napakasalimuot pero hindi ko gagawin yun dahil yun yung mga time kung kailan ko nakilala si Lord. May mga araw no na hindi ko na alam kung paano pa ako magpapatuloy. Kaya nga sabi ko sa'yo, kapag wala ka na matakbuhan, bumikit ka lang at magdasal. Kaya lang minsan, tsaka lang tayo nakakaalala kapag wala na tayong choice. Kapag wala nang makakatulong sa problema natin. Tsaka lang natin naaalala si Lord kapag sobrang bigat na nang nararamdaman natin. Totoo yan. Minsan nakakalimutan natin yung pananampalataya natin kapag hindi pa natin nararamdaman na may mabigat tayong pasanin. Kapag bagaan ang buhay, may mga taong nakakalimot magdasal. Tapos, saka na lang natin siya matatandaan kapag may dumating na matinding pagsubok sa buhay natin. Buti hindi siya nagtatampo, no? Na tsaka lang siya nilalapitan kapag no choice na talaga. Ang totoo niyan, hindi nagtatampo si Lord na tulad nating mga tao. Instead, may malasakit siya sa ating lahat. Ang gusto lang niya para sa atin, magkaroon ng payapa at ligtas na buhay. Kahit na nagkakamali tayo or nakakagawa ng kasalanan? Paano naman yung mga tulad ko noon na hindi naniniwala sa Diyos? Hindi pa rin siya nagtatampo. Pero gumagawa siya ng aksyon. Nagre-respond siya sa mga maling aksyon at choices ng mga tao. Nagbibigay siya ng consequences para iparealize sa atin na, uy, medyo nakakalimot na tong isang to ah. Minsan, may mga ginagawa siya para ipaalala sa atin na nandyan lang siya. Tulad nung nangyari sa aking aksidente? Oo, katulad nga nun. Kaya sana, huwag nang tumigil yung pananampalataya mo sa Diyos. Sana tuloy-tuloy na to. Makakaasa ka na hindi na magbabago faith ko sa Kanya. Tinulungan niya ako kaya ang tangi may babalik ko na lang sa Kanya iyong paniniwala, pananampalataya at papuri sa ngalan niya. Ang weird, hindi ka ganito magsalita nun eh. Oo nga eh. Kung naririnig lang siguro ng past self ko, nakailang irap na yun sa akin. Pero totoo yung mga sinabi ko. Lalo na ngayong may natanggap ako magandang balita. Magandang balita? Ano yun? Nasa remission stage na ako! Talaga? Oo, sabi ng doktor. Undetectable na raw ang cancer cell sa katawan ko. Uy, congrats! Ibig sabihin ba nito, wala ka ng cancer? Hindi pa totally, pero NED na. No evidence of disease ang tawag nila sa nangyari. Pero hindi ibig sabihin nun wala na akong cancer. May mga natitira pang cancer cells sa katawan ko pero sobrang liit na lang na hindi na siya nadidetect. Congratulations pa rin na nasurvive mong cancer. To God be the glory talaga.
Salamat sa Diyos. Sige, dahil dyan, manlilibre ako ng lunch ngayon with only coffee. Okay na ako sa lunch. Nagkape na ako kaninang umaga eh. Uy, totoo ba to? Ngayon ka lang nagpasakape ah. Binabawasan ko na rin yan. Too much of something is bad for your health nga, di ba? Tsaka papunta na tayo sa gluttony niyan eh kapag napasobra sa mga pagkain. Siyang tunay. Ano, tara na? O sige, let's go! Papadudot, marami na po ang mga nagbago simula nang nangyari yon sa akin. Masasabi kong healthy na ulit ako at hindi lang physically kundi spiritually. Natuto na akong alagaan ang sarili ko hindi dahil takot akong mangyari ulit ang nangyari noon, kundi dahil inirerespeto ko na ang katawan ko at buhay na pinahiram sa akin. Hindi na ako katulad ng dati na palainom at kung kani-kanino nakikipagrelasyon. Natutunan ko ng igalang at mahalin ang sarili ko. Ang aksidente na nangyari sa akin noong 2022 ang nagsilbing eye-opener ko sa katotohanan na hindi natin hawak ang buhay natin. Iyon ang naging patunay sa akin na may mga milagro ngang nangyayari sa mundong ito at hindi ito coincidence lamang. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masasabi kong masaya na ako sa buhay ko, mas masaya kesa noon dahil nakamit ko na ang contentment na matagal ko nang inaasam. Nakatulong din ang pagkakaroon ko ng matatag na kasama sa buhay, walang iba kung hindi si Troy na kung nooy best friend ko lamang siya, ngayon ay boyfriend ko na po siya. Sinagot ko siya matapos niya akong ligawan ulit. This time ay ready na ako for commitment at ready na akong mahalin ang taong matagal nang nagmamahal sa akin. Hindi man ako kasing relihiyoso ni Troy pero ngayon ay naniniwala na ako sa buong may kapal. Merong Diyos na gumagabay at nag-aalaga sa atin. Hindi man ito mapapatunayan ng mga siyentipiko pero mapapatunayan ito ng mga taong katulad ko na dumaan din sa mga milagro ng Diyos. Ito po ang aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Zara. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.